Hey guys! Andito na naman tayo. But today, magpo-food venture kami ni Kelvin. And like for today po, pupunta kami ng Korean market or like kahit anong Asian market. And gagastos po kami like ng 20 bucks. Kung ilang food or like chips, desserts, yung mabibili namin sa 20 bucks, isi-share namin sa inyo. And like, for sure, like magbibigay muna kami ng critic or like kung ano yung expectation namin bago namin kainin yung snacks. And kung may marirecommend po kayo, please po, like, lagay niyo po sa comment kung anong mga Korean snacks gusto niyo. And don't forget to share this, follow, and like. Subscribe din, char. Anyway, pupunta po kami ngayon sa isang malaking Asian market dito sa Nashville. And as nakikita nyo, suot-suot ko yung monkey beanie ko kasi sobrang lamig sa labas and ayokong nalalamigan ng aking ears. And matagal na to sa akin actually. Ngayon ko lang nasuot. So, see ya! So, Be, magkano budget natin? 20. Anong kukunin natin? Snack. Wala siya na wala siya. Pizzeria. Ang Oh no. Budget pala, budget. Sorry naman. Sorry nga. Galit si boss. Gusto ko i-try. So, pumili na po siya. Tawag rito, ang pao. Puro donation. Donation. 3 beds, 1. Sorry. So, yung first naming snack na itatry is yung turtle chips. By Orion! And guys, like nakikita nyo naman yung binuksan na namin. Nabuksan na po namin, hindi po kami nakapagpigil. Sobrang enticing yung picture kasi. Like, kita niyo yung picture, guys. Parang siyang turtle shell. And then, like, yung turtle shell na yan, yung chips na yan, covered siya ng chocolate and cinnamon sugar. So, like, sobrang sarap, for sure. And like, ngayon, tatry po namin. And si Bebe ko, bibigay po siya ng opinion niya kung, 10 out of 10 ba? Titignan ko lang po kung merong turtle dito. Wala naman po. Safe po ang mga turtle dito sa turtle chips. Ito po yung itsura niya. Ay, lapit natin. Ewan ko kung ano yung ano niya. Pero kita niyo ba? Sulit naman, marami naman po laman sa loob. Mm. 10 out of 10. Hands down. Hands down! Up! Down! Down. Sorry. Distract siya. Sarap. So, yung texture niya, i-explain ko sa pinakamalapit na texture na may isip niyo. Parang siyang cheapy chips na like parang kinombine na 4 na ganito, na kinompress. Tapos, coated siya sa parang siyang chocolate. Parang siyang chocolate na Ovaltine na parang ganun yung lasa niya. Cinnamon sugar. Tapos plus cinnamon sugar. So, super crispy niya. Like, tingnan na. And guys, itong turtle chips na to, sobrang hinahakot ng mga tao to. Hindi namin alam kasi like, hindi naman namin natatry talaga. Pero ngayon, nagkaroon kami ng chance na matry to. Must buy. It's a must. Eh, may iba pang flavor na ito. Merong sweet corn, merong spicy lime. Di ba meron? Yung Yeah. parang vampire siya. And then meron din yung sweet bean. And ano pa yung isa? I think yun lang. Ano naman? May iba pa. Pero kung meron kayong alam ng ibang flavor na itong turtle chips, By Orion. let us know kung anong flavor yung mga na-try nyo. Pero ito, 10 over 10. Kaya ko ito ubusin mag-isa. Oh, marami pa po tayo na-try. And sa second nating snack ngayon is
Mat Dong San. Nabasa ko lang po sa likod. Wait lang, ano muna yung ano nito? Salted almond caramel flavor daw. Salted almond caramel flavor. And bake daw to. Bake. So, ito yung tsura sa loob. Parang same yung sa picture talaga dito. Pero ito, pag hindi niyo makita sa'yo. Ito po yung tsura niya. Parang breadsticks. Tama. Mas coated siya ng caramel. Tapos merong mga almond. Akala ko sesame seeds. Almond siya. Almond ba? Naman. Medyo maalat na matamis. Salted caramel. Alam mo yung nakaka-remind sa akin ito? Yung parang yung throwback na coated sa asukal. Alam mo yung like yung traffic and then may mga naglalako ng water bottles, soft drinks, and then like may mga snacks sila na nakasabit on the side. Yung pakaba, throwback ba yun? Tapos covered ng asukal. Ano ba yan? Meron ganun. Gagawin yung lasa niya. Masarap. Okay. Suggest ko lang po, tingin ko po, huwag niyo pong painitan to kasi may caramel po siya. Mukhang matutunaw po sa init. At Malagkit yan. malagkit pag kinuha niyo po. At yung mga may postiso po dyan, mag-ingat po kayo rito. Medyo matigas po. Pero masarap. Masarap. Super glue nila lang po yung dentures niyo. Worth it naman. Anong rating natin dito? For me, dumikit na sa bibig ko. For me, I would go 8 over 10. 8 over 10. Para sa akin Pero para sa'yo, bro, ano? I like it. 8 over 10 din. 8 over 10. 8.5 lang. Simple. Ang hirap naman ng dynamics mo. Oh my coating. Mauubusan naman natin to. Move on na tayo, guys. Sa kabilang snack. So, yung third snack natin ay Korean ang pao. Wait lang, basahin ko. rice pop. Biscuit. Para siyang ang pao. Yun. Buksan na natin. Hindi ako Ano pag-inside. ang pao? Ang pao, di ba yung red angel? Hindi. Okay. Parang. Pero hindi. Yun po yung binibenta na kanin po. Hindi po ito gawa sa kanin. Barley raw. Barley. Ingredients! Sulat ako sa amoy. Barley. Sobrang Sugar. organic nung amoy. Peanut. Soybean. Sarap. So, maliit lang. Ang laki masyado. Pero sige. No, bro. It's so good. Oh God, it's so good. So, ito po yung tsura niya, guys. Pamito. So, para po siyang popcorn rice. Pero, coated siya ng sugar. And, I believe, kapatid niya yung parang bola na ganito. Ano tawag doon? Ang pao nga. Ang tawag ba yun? Yung bilog, yung parang ay, know what's the name of that? Hindi ko alam kung anong pangalan doon. Basta masarap siya yung popcorn rice. Pero, ayan, sarap niya Meron po siyang, dahil po sa barley, para siyang nilasang kape. Parang ang organic yung amoy Like, pagbukas kanina, like, dumiretso agad sa utak ko yung amoy. So, sobrang organic yung amoy. Ang sarap niya daw, guys. Ang sarap. Masarap to kung kunyari nagtsatsa ka mainit. Or like, nagko-coffee ka. Diba? Or gusto mo lang ng light snack na hindi masyadong matamis. Hindi siya masyadong matamis. I'm impressed. Kasi usually pagka ganito, like parang dikit-dikit na ng bar na ganito. Like, ini-expect mo maraming caramel. Again po, mainit po sa Pilipinas. Baka po kumunat po to. Or magdikit. Or magdikit-dikit sila. Dikit-dikit.
Saka may mga postiso po. Ingat po ulit. Nakaka-concern mo sa mga... Kaya. Ano ako mag-react? Dumidikit sa ipin, no? So si Bebe ko, sobrang concern sa mga like, naka-denture sa lala. May experience ka ba dun? Wala pa naman po. Same. Ano same? Ang lalaki ng pieces, ayoko na kumuha kasi meron pa tayong last snack. Ako, I think okay na ako sa isa. Alright, kailangan natin magbigay ng rating. Gusto ko siya. Pero may i-improve, I guess. Oh, there's improvement on this. Ayoko kasi sobrang like parang, alam mo kung naubos mo na yung parang ano niya, popcorn niya. Tapos natitira na lang yung caramel. Tapos like, dumidikit lang siya sa ngipin. And like, ngayon, tinatry kong nguyain. Yun nga po yung sinasabi ko, mahirap nga po siya pag may position po kayo. Kasi pag dumikit sa ipin yun, siguraduhin niyo kung may poly din kayo. Kasi kung hindi, magdidikit po yung dalawa na yun. Ingat din dyan yung mga naka-crown. Hirap. Dumidikit talaga. Anong rating natin? I'll go 7. 7. Pababa po tayo ng pababa. 7. Parang 7. May improvement daw, magre-reklamo raw siya. Ikaw ba? Ano ba sa'yo? Akin, para sa akin 7 eh. Malay mo, mas gusto mo. Mas gusto mo pa to. Kesa sa iba. I'll give this an 8. 8 po. 8. Masyado mataas yung standard. Ako? May So- kasi talaga ako mag-snack. And like, kilala ako ng bebe ko. Magaling ako sa snack. Magaling ako sa paghahanap. Agree ka ba doon? Mag-agree ka! Opo. Sabi mo. So, Pero should ako we- lagi nang pumipili ng snack. Tsambahan lang. Pero turns out like madalas like successful. Successful. Pero madalas masarap. Needs improvement. Sabi niya po. Should we move on to the last? Move on na tayo. Excited ako i-try yun kasi medyo nakakaiba yun. So, let's go! Alright mga friends, last but not the least, Sabi dito, Korean traditional rice cake by Chorekdong. There's 3 flavors. There's like this darker color, there's a red one, and there's a white one. Iba-iba yung cactus powder. yun yung reason kung bakit pinik namin ito eh. Like, Mugwort powder. cactus. Soybean. Anong combination to? Oh, exciting. Should we open this? Ito po ulit yung itsura niya. Mukha siya malalaking cheese curls. Go baby. May kumagat na? Hello? Sige mo, may kumagat na. May kumagat na po, mga kaibigan. Ano kung dagal? Hala. Hala. Scam. Pero try na natin. Iwasan natin to. Suspect. Ito muna. Ayan. Reklamo mo nga yan kay ano? Oh, okay. Look at that. Ito yung kinuha mo. Magkakata kaya yung lasa nito? Sige, pati. Pwede hati na lang tayo, guys. Masarap. Tingin mo ba? Edible para sa akin. Ay, shit. Guys, para siyang makunat na cheese curls. Pero tingnan niyo yung loob. Hangin. Pero sticky siya. Mukha siyang cocoon. Wow. Alright guys, kulay lang po siya, pare-pareho po ng lasa. Parang savory siya na ewan. Parang siya may lemongrass. Di ba ito yung cactus pa? Ang weird parang sa akin. I think masarap to kung may feeling siya sa loob. Like,
pistachio paste. Socialite. Ah, Chocolate. Filling. Feeling. So, may like laman siya. Kasi hangin na. So, ang weird kung kinagat mo, parang kumakagat ka ng mamunat ng cheese curls. Ayoko yung parang sensation dito sa texture. Crunchy siya, pero parang ano siya, gooey. Hindi ako masyadong mahilig sa gooey na snack. Mahilig ako sa gooey na candies. Or ako lang ba nakakalain na parang may konting anghang. Lagwort powder. Magwort powder. Kung ano yung ginagawa nilang powder. Masarap. I like it. Pero kailangan po may kateam na siya para sa akin. Ako? Nah. Hindi ko bet. Anong rating mo rito? I'll give it a... Yung baba. 4 po. Hindi ko talaga bet yung texture niya. And like yung sensation na parang like savory siya. Tapos gooey yung pagkagat. Crispy yung umpisa, tapos sabay gooey yung ganun. Kasi puro air na lang yung enticing though, yung pagkain, yung tsura niya, akala mo super sarap. Masyado ako nag-expect, I'm sorry. Masarap siya. Anong paparos mo dyan? I mean like, ano i-prepare mo dyan? Something cold drink. Ice tubig. No. Anong rating mo dyan? Hindi ko pa naririnig yung... Rating ko. 3 po. Kaya sabi ko. Hindi po. 6. Kasi kailangan may katerno siya. Saka, hindi ka makakarami. Kasi medyo Nakakabusog actually. nakakabusog siya. Or nakakain na kasi tayo ng sobrang dami. Medyo mabigat siya sa tiyan. So, hindi ka natin bumasa. Wag, hindi naman Sabi mo, needs improvement. Kung hindi kami iniinom, may sasawsawan ka sa kanya. Like chocolate fondue. Aha. Parang masarap po siya sa ganun. Pero hindi siya masarap by itself. Ang weird niya talaga guys. Like parang talaga siya may lemongrass. Tama. Yung anghang niya. Parang may konti super tiny na hint na anghang na galing na ng lemongrass. It's like nakakamin sa Hindi anghang, parang spice. Yung iba. yes. Pero yun nga. Pero like sa stretch ako yung part na yun ng flavor na yun is dahil sa Magwort powder. So guys, mag-wrap up na po tayo ngayon. Dito na po magtatapos ang ating episode. Wrap up. Pero yun nga guys, like thank you po sa mga sa mga nanonood po. And next time po ulit. And friends, dito na po magtatapos ang ating episode ng Snack Ventures namin ni Kevin. Wrap up na po guys. Wrap up. Legit na wrap up na. Pero yun nga, thank you po sa mga nanonood. And guys, don't forget to subscribe, like this video, and follow us on our social media. And like guys, abang lang kayo ng content namin. And sana mapasaya pa namin kayo. And like, open po kami sa mga suggestion. Kung may mga alam po kayong mga like the best Korean snack na marirecommend, please po, ilagay niyo sa comment. Kasi gusto po namin mag-try ng snack na yon. Okay, wrap up na daw. Sige na. Dahil like, pagod na rin kami. Kakagala lang namin sa work. And again, thank you po ulit. And see you next time!